O bitawan mo muna. Paano tayo makakapag-kumakaway na naman si Charlene? Imamarinade natin ang mga sticks. De joke lang. Ibababad lang ng hindi madaling masunog at maputol. Make sure na makapal, hindi pang isaw, pang nokma. Ilagay sa airtight na sisidlan. Electrical tape not required. Now as you can see, kalamansi. Tandaan nyo yung ginagawa ng mga Korean idols nyo sa mga daliri nila. Pumorma ng finger heart para mapiga ang kalamansi juice. 1 cup. Ngayon brown sugar, pamintang durog, hala na hulog. Ngayon para umitim, kailangan mo ng puti. Ha? Datu Puti, soy sauce. Classic de kalidad, nanunuot ang linamnam. Glug glug glug. 1 cup ang sukat, kasing dami ng suka. Datu. Ako na my loves. Datu Puti, vinegar. Mukasim pagkat noot asim para sa manok na anim. Okay, kumatok sa kapitbahay at sabihin na ang aking hangad ay ang inyong tanglad. Tong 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 tong. Garlic, tanglad, pinisa para lumabas ang extract. Ilagay sa sisidlan. Huwag dalhin sa school o opisina, hindi pa tuluto. Marinate pa lang po. Iwan sa ref, 3 hours to overnight. Say goodbye. Oh, ingat ka ha? Uulitin ko lang ang kasabihan ko. If you're feeling lucky, Atsuete mo naman. UFC Atsuete in social orange package. Atsuete or ANNATTO, gagawa tayo ng ANNATTO oil. Siyempre may oil. O mantika! Yung Atsuete O ANNATTO ang magbibigay sa kanya ng kanyang signature color. Which one? ANNATTO 1. Alam mo ba, Lods, na ang recipe na to ay galing Bacolod? Konting history sa paglabas ng kalamansi, melted butter, turmeric powder, and 3 tablespoons of ANNATTO oil. Panalo, oy. Haluin with lambing, parang punto ng mga Ilonggo. So, gumawa si Archie ng pang-brush-brush natin galing sa lemongrass. Salamat, Manoy. Ready na ang manok. Itabi mo muna sa sulok para meron kang space para magtusok. Hintuturo, ingatan. Risky, wiki-wiki. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabi sa inyo, anime. Hindi ko lang ni-rhyme sa nuot asim. Tara, labas muna tayo langga. Alam yan sa mga makahambal sang Ilonggo. Sa sobrang lambing ng punto, hindi mo malalaman na galit na pala ang tao. At totoo ba ang nabasa ko sa internet na char-grilled daw ang meaning ng word na inasal? Tama na muna ang etymology because gagawa na tayo ng sauce. Soy sauce, vinegar. Kapag parehong Datu Puti, abay hindi ka nagkamali. Ay sus? You silly boy. Sili, kalamansi, toyo, suka. Basic. Habang hindi pa makalipad, heto muna ang attempt namin for that Bacolod experience. Hindi naman din sobrang mahal ang magluto sa bahay ng inasal.